100. Buruhin pare, ibulsa ng Cecilio pare. Ibulsa ng Cecilio pare. Gamay kaya. Ay, ate. May pa dyan si Juan Joshua, napay kwarta. Ibulsa ng Cecilio pare. Ay, bulsa na. Nagkamot-amot tayo mga kwan. Nah, mau nih. Wako kayo ng kanta, di ko puno ka. Gusto mo kantahan mo? Salamat ang yan. Huli yan. Ikaw na kami ito Bisaya ka naman ako masabi. Ha? Mau ka nag-iingon nga. Salo sa buo sabi. Ayaw mo pa rin eh. Wala ba ikaw natigulan gina. 90s pa kong sabi. Ang Bisaya, kasabot na kayo. Siyempre Bisaya. Pero ang Bisaya, narin lang na nga Bisaya.